Bigat ako sa ilang bread. What's up? So for today, it's a quick vlog with my tita and cousin, and also my cousin. Yeah. It's an unplanned siya nga pagkakaon namin diri sa taon sa nako ang ilang mini rara and it's it's an Indian cuisine. Yeah. As you can see, you will see that. Yung mga Indian nilang pagsulod pa lang nimo sa restaurant is manimaho siya og curry. Kay ang isa curry. Si Stephen gani kailangan tujugjug curry. Stephen curry. Sarap yun. Tapos, sa palaton ang food. So, na-upload na ako ng karang nga day. Kaya ako ban vlog. Next ko na lang kay kaya nga vlog is din ako ikat para na ako yung ma-upload for today. So, magkulat sa amin sa among food. Yeah. And first, we have to eat this salad. This is the Indian salad and it is my first time to eat this kind of salad. And I don't know salad, yeah. Kan nag-English ko, ang dumudugo yung yan, nara kong gisigma kita dyan pa. So, itadakimasu. And it is just a matter of, minutes. Yeah. It's a matter of minutes. Ubus na. At saka, yan naman ang titirahin natin. Kasi nag-aantay pa kami sa tawagdan namin sa curry. A few inches later. Ayan! Are you ready for this? Ready na mo mga kita sa giant bread? Wow! Bigat ako sa ilang bread. Then, sausawan mo na sa ilang curry, then pork. Wow. Sugoy. Tapos ang ilang bread is na siya butter, then basta dako siya ang bread, tapos tuslo ni mo dahil sa curry, tuslo there, and then we will just ipi this one. Sarap. Welcome to India. And now, we'll just try the mango kigwa na parang may gapas siya kabalo. First time ako makatilaw ginadto. Lami siya. Mango siya nga, I don't know, murang naipagka kami. And then, tapos na nagkaon. Dira. Lamit kayo siya, brad. Yes, kalamit niya. Malusog ko kuha naman to, panihapon naman to. Hindi na akong makawan ng gili sa balay. So, kaya lang po na ako kumano na akong vlog. So, maulang to sa pagkaroon. Huwag si, huwag maturong. Si! Sarap mo ng tinapay. Masarapan dito. Masarap lang tinapay. Mayroon na yun sa tayo na.